Sodexo account creation and mobile pass conversion. How to create an account sa Sodexo and paano rin convert yung mobile pass na nare-receive natin online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So, na-download ko na yung Sodexo mobile app. So, ito yon. And ito yung mga features na nakapaloob dito. By centavo, pwede natin siya magamit and wala ring expiration yung mga points na mako-convert dito. And pwede rin natin siyang ma-send yung GC kahit kanino in any amount. So, okay tayo dyan. So, this time, i-enter ko dito yung either mobile number ko or yung email address. So, in-enter ko yung phone number ko na lang. And then, click ko tong next button. And then, i-enter ko lang dito yung verification code na ma-receive ko sa cellphone number ko. And then, hintayin ko lang yung code. And ito na yung na-receive kong code. So, i-enter ko na dito yung number or yung code na na-receive ko sa text. And click verify. And ngayon, kailangan ko namang mag-provide ng name ko. And also, kailangan ko rin iset yung password ko. And meron ditong requirements for the password. At least by isang one big letter. And at least may isang special character. So, nakompleto ko na lahat ng information. Click ko na tong done. And ngayon naman, kailangan kong i-enter yung email address ko naman. So, lagyan ko lang to. And then, click ko na itong continue. And then, may sinend daw sa akin na verification code. So, kailangan kong i-check yung email address ko. Tapos, i-enter ko na yung code dito. So, ganito yung itsura ng email address na may receive ninyo. So, andito yung code. And balik ako sa mobile app and i-enter ko na to. And just in case hindi kayo makareceive ng code sa email ninyo, pwede nyo i-click tong resend code. And convert mobile pass. So, pwede tayo mag-convert ng mobile pass na ma-receive natin. So, ito yung mga merchant na pwedeng magamit yung mobile pass. So, marami dito. Pwede sa grocery, pwede sa mga ilang store like Bench, sa Fixit, sa latest gadget. Syempre, pwede sa supermarket. I mean, sa SM Supermarket. And many more here. Kung i-scroll down nyo lang to, marami pa kayong makikita. So, close na natin to. And enter mobile pass code. Sa ma-receive nyong mobile pass, kailangan yung i-enter yung code na to sa app, katulad ng ginagawa natin ngayon. So, click ko tong convert now. And ayun na, so naging successful. Mabilis lang mag-convert. And check natin tong account natin ngayon. So loading lang siya, hintayin lang natin. And kailangan natin dito na, I think mas okay na i-grant yung permission. So allow. So meron na tayong 500 peso na Sodexo dito. So again, by centavo pwedeng magamit. Hindi kailangan i-consume yung buong 500 pesos. Pwedeng kahit 400 pesos and 25 cents pwedeng magamit. Yung sukle, mariretain siya dito sa app. So tuloy tayo. Mag-enter pa ako ng ibang code kasi medyo marami ako na-receive na mobile pass or yung digital na Sodexo. So ito yung transactions. And then, marami pang options dito, like convert mobile pass. Pwede tayong mag-add pa further ng additional mobile pass or yung digital na Sodexo. So, proceed tayo and mag-enter pa tayo ng another. And click convert now. And kapag may mali sa mobile pass or na-convert na siya, ito yung makikita nyong error. So, try ulit tayo ng panibago. Ito na. So, okay naman. Nakakapag-convert tayo ng maayos. Yung mga kaninang na-enter ko, it's either nagamit ko na siya or na-convert ko na siya before or nagkamali ako ng pag-enter ng values. So, tuloy ko lang yung pag-add pa ng succeeding mobile pass na meron ako. And unti-unti madadagdagan tong pera ko dito sa Sodexo na pwede kong gamitin sa store, like sa mga supermarket nga. And ngayon, naging 4,600 na yung laman ng Sodexo ko. So, nawala akong naging issue sa pag-enter ng mga mobile pass. Ito yung mga na-enter ko. And pwede ko na itong magamit tong 4,600 sa store, which is gagamitin natin siya sa SM Hypermarket. So, ngayon, nasa supermarket ako. So, i-open ko ulit yung Sodexo app ko. Kailangan ko mag-generate ng code. And ito yung kailangan ko ipakita sa cashier.
para ma-accept niya to as payment. And then, magkano yung bill na kailangan kong bayaran, magkano yung total purchase ko. So, ito yan, 2610.25. So, by centavos pwede talaga. And then, nung generate ko yung code, nag-ask sa akin ng lock screen. So, ito na yung barcode na kailangan ko ipakita sa cashier. So, kailangan niya lang itong i-scan. And then, once ma-scan niya na to, magpupush through na dapat yung payment. So, ganun lang kadali mag-convert ng mobile pass dito sa Sodexo. And also, ganun lang din kadali gamitin yung Sodexo app sa pag-purchase mo sa mga store katulad ng supermarket. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Sulu from Investlibrary. Until next time, bye-bye!